ang dami. Ito mo. Ay, ang dami. Ang dami, idol. Ito. Vamos, ayan. Ita, ito. Ita, dong, ita. Ayos. Dito naman sila sa kabila. Naglalaro sa Agos. Asa baka mawala mga yan eh. Lasa na Agos eh, na? Nungul po ah. Pino? Ya, sige, dyan natin ang Baramundi. Ano? Banak. Yan, dyan na lang. Dalawa. Ang dami. Ito mo. Ay, ang dami. Ang dami, idol. Ay, no? Dami, ati dalaki. Dami ah. Ang laki ng bamos. Banak. Kunin mo yung basket. Puro ban. Dalaki. Dalaki na, idol. Ano? Tama, idol. Yung ulo. Dalaki na. Ito pa rin naman yung kanina. Siguro nga. Di ba yan ang nag-aanonan? Nagkulat sila eh. Ropi, dalaki yun. Mas malahi pa sa atok mo na eh. Hindi nalod. No, mo. Maraming nag-aanonan. Kuy mo na mo. Go to no. Say it. Don't be there. Hey. You won't get up today, I go. Won't let you know. And let my hand do now. Get in. That's low enough. That's something. Don't go away and be doing it. Kaya nga eh. What? Don't go away. Pumapekto mo naman. Buti hindi nabugaw, no? Yung buwanan mo nga, guess. Nandun pa sila naglalaro siya sa ano. Atin pala sa tatlo. Bilangas sumabas dito eh. Atin sa ano, yan. Atin sa tatlo, yan. Manipis mo na sa una. Tapos, lagay doon. Yun, tatlo nga ate niya. Dalawa lang yung ate ko eh. Sana bangus oh. Kahit isang pirasong bangus na nga, it's na yun. Chris? Ay, namba? Pero ayos na hindi pa kayo sabi sa kabi na madagis. Mungkin na pas pang tabi. Ayos of the smell needs to be delayed. Sira dahil sira. Mapinag po, daddy?